Hello mga ka-jam! Welcome back to my YouTube channel. For today's review, I will update our little farm. So ayun guys, may laman na siya. So start muna kami ng 100 heads. So kararating lang nito guys, kaya medyo tahimik pa. So tingnan nyo naman. So parang naninibago sa kanyang environment. Magkano nga ba ang isang RTL o isang piece ng chicken na ready na to lay eggs? So ito ay 460 pesos. So times 100 heads, a total of 46,000 pesos. So puhunan sa chicken lang din dapat may extra ka kapag kasi yung feeds nito mahal din. So yung isang sack is a 1,750, tas turo ng technician namin, one sack is enough for 100 heads for 1 week lang. So, ayan guys, nag-feed na kami. So, lahat ay masigla. So, may mga vitamins din yan na binigay ng technician. So, of course, may bayad din.